Kunting kaalaman lamang, marami po nagugulat kung bakit ang kanila pong hose aircon ay nagtutubig. Ito ba ay maganda? Guys, araw nito ituturo ko po yung patungkol po dito sa tubo nito. May nagtatanong po, bakit nagtutubig po yung kanila pong tubo sa aircon, yung iba naman po ay hindi po nagtutubig. Ano po ba mas maganda, nagtutubig o hindi? So ituturo ko po sa inyo na kung ito po ba ay nagtutubig ay mas magandang lumamig o hindi. So ito po isang sasakyan po na ating pong pinapaandar at malalaman po natin kung ito po ay nagtutubig. A few moments later. So after po ng pinaandar po natin, naka 30 minutes na po tayo. So makikita po natin itong low pressure tubo po ay nakita na po natin siya ay nagtutubig. Ibig po sabihin ang ating pong aircon ay perfect. Kapag tayo po ang ating pong sasakyan po ay yung low pressure at ito naman po high pressure, kailangan po itong low pressure po natin ay nagyayelo pag pinapaandar po natin nating aircon. So kapag yan hindi po nagtutubig o kahit na tag-init sa tanghaling tapat, kailangan po magtubig yan. Kapag hindi po magtutubig, ibig sabihin kulang sa lamig ang atin pong aircon. Katulad po nito, so kanina po natin itong pinandar hanggang ngayon po mga 30 minutes, 20 minutes o 30 minutes po, nakita na po natin siya nagtutubig. Ibig sabihin po ang ating pong sasakyan po ay perfect. Perfect po yung kanyang pong paglalamig po ng ating sasakyan. Yan po ay mga simple lamang po ng pagtuturo kung paano po natin i-check po ang ating pong aircon, lalo-lalo na po tayo may mga sasakyan, driver o yung hindi po nakakabisado po patungkol po sa mga kanyang pong sasakyan. Ito pong aking pong tinuturo ay isa lamang pong idea upang tayo po ay magkaroon po tayo ng idea patungkol po sa ating sasakyan kung paano po ba chine-check ang ating pong aircon kapag ito po nakakaramdam po tayo na hindi po malamig. So makikita po natin kapag yan hindi po nagtutulo po ang tubig, hindi po yan lumalamig dyan, ibig sabihin po ang ating pong sasakyan ay kulang sa preyon. Ibig sabihin po ang ating pong aircon po ay walang preyon. So tinuro ko rin po sa aking vlog kung may preyon o wala. Kung may preyon naman po siya, ibig sabihin kulang po. Kailangan nyo na po ipacheck po sa mga technician upang maibigay po ang tama pong ang ating pong preyon ay tamang pressure po. Kailangan po ay malamig para makita po natin na ating pong masasagap sa loob ng sasakyan ay makakaramdam po tayo ng lamig ng ating sasakyan. Ating pong hahawakan po ito pong low pressure dahil ito po ay malamig at yung high pressure naman po, kanina yun naman po ay mainit. God bless po!